What's up? Back again. So we are on the part 4, no? So actually we have four techniques on solving quadratic equation using the different techniques, no? Solving quadratic equations. We have extracting of roots, factoring, completing the square, and quadratic formula. So kung natanaw natin yung mga previous video, this is the last part, which is the quadratic formula na ito yung mga technique na kung tudlo po dari, which is para sa ko mas dali siya, no? So I'm hoping na iwasan ninyo yung tanaw until the end, and then makaka-catch up mo mga ideas para kung gamitin itong pag-answer sa inyong module. So by the way, I would like to take the opportunity to thanks all my subscriber sa mga nag-like. So hope na mag-like pa gid mo, no, mag-comment para mabala na to kung sakto pa ba ang ato ang ginabuhat na video, no? So actually naay ni chat sa ko ganina regarding atong first or second video. So nangita pa ko og another two, dili lang isa mo daog, tulo ang mo daog, no, sa makasakop dito sa problem kung diin na isip yat sa akong explain sa first or second video. So dapat tan-awon gyud ninyo to tiwas, and then tan-awa ko asa ko dapitan nagkamali. Chat dayon kay na share friend mo. Milk tea ang friend mo. So God bless, and okay. Technique number 4, solving quadratic equation using quadratic formula. So before ka mag-start ano sa iyang process, ako sa ipaila-ila sa inyo ang gitawag atong quadratic formula. Okay, sa inyo ang module, ang quadratic formula nga gi-introduce is x is equals to negative b plus minus square root of 4a so b squared minus 4ac over 2a. No? Actually, ang kaning mga letter diri, makuha nimo ni mga value sa ihang a, b, o c dito gani sa ato ang standard form. Di ba ang atong standard form is ax squared plus bx plus c equals 0. So, importante jud kayo nga kabalutan mo illustrate or mo transform into a standard form kay using the quadratic formula, gamiton man gud nato ang values ni a, b, and c. And remember, a, b, and c are real numbers and a should not be equal to 0. Mao na tong gamiton diri. Now, naay second version nga ako i-introduce, which is para mas madali siya. Kaning ingani nga formula, ako siyang gi-transform into as a what is this? Kanang gipamubo na ko siya. Gihimo na ko na siyang x is equals to negative b plus minus square root of b over 2a. So, asa mo na pangitawon ang b? Ang value si d is mao na b squared minus 4ac. Payo lang ka libog. Gituyo na ko ni siya para gamay lang tan-aw na ako ang formula. Always remember when si d is equals to b squared minus 4ac. No, mao na ang value ni d. Ako lang gipagamay ang formula para medyo dili kayo siya hadlok tan-awon kay gamay ra ang letter nga involved. So, ang sugdan of sample. Okay. Erase. So, sample number 1. 2x squared plus 3x is equals to 27. Okay. Now, how na to ni siya pag-solve using quadratic formula? So, usually class, ang atong ginabuhat is, pag medyo complicated ang isa ka problem, ang atong ginagamit is quadratic formula. Kaya nga naman, mas dali siya i-solve kung dili na ta kailangan managna pa. Ang ato na lang buhaton is, kailangan lang nato siya i-familiarize kung di uno sa pag-apply si quadratic formula. So, ang first itong buhaton is, dapat naka-standard form siya
aron makuha nato ang value ni A, B, and C. So kung ato na siyang himong standard form, ato ibalik si 27 on the other side. That will become 2x squared plus 3x minus 27 equals 0. No? So in this case, makuha na to si value ni A, B, and C. A is equals to 2, B is equals to 3, and C is equals to negative 27. Now, kanina mga value ni A, B, and C, mao na itong gamiton dito sa atong quadratic formula aron makuha ato ang value ni x. No? So let us try to proceed. Now, kung kaniya itong sundon, or depende sa inyo, kung asama mas kinahanin nyo, pwede po kani, no? Okay, ang tendency may muna siyang x is equals to negative 3. Okay, b na to is positive 3 man niya. Atong formula negative mandaan, no? So, may mo siya negative 3 plus minus square root of b squared. Sa itong b, 3 squared minus 4 times itong a, 2 times 2 times sa itong c, negative 27 over 2 times 2. Kanisa itong sundo na, kanisa. Ayaw sa ano. Okay. Ang tendency may mo siya x is equals to negative 3 plus minus square root of what is 3 squared? 9. What is 4 times negative 4 times 2 times negative 27? So, ganito na ito nag-calculate para medyo dali. That will become negative 4. No? We have 4 times 2 times 27, that is 216. So, plus 216. Ngayon, na-plus mo na siya. Kaya negative times positive, bayin mo siyang negative. Times negative, bayin mo siyang positive. 216. Over, what is 2 times 2? 4. Ang tendency, bayin mo siyang x is equals to negative 3 plus minus square root of 9 plus 216 is 225 over 4. Ang tendency, natay duha ka value. What is square root of 225? Yes, that is 15. So, natay duha ka value which is x equals negative 3 plus 15 over 4. And the other one is, sa itong the other one, x equals negative 3 minus 15 over 4. Kung ato nang i-solve, what is negative 3 plus 15? That is positive 12. So, ang tendency may mo siyang x equals 12 over 4. No? 12 over 4. Diba, negative 3 plus 15 is positive 12 over 4, which is x is equals to 3. And then the other side, we have negative 3 minus 50, that is negative 18. So therefore, x is equals to negative 18 over 4. What is 18 over 4? That is, ma-divide ba? Divisible ba si 18 over 4? Dili, no? Pero naana siya ay lowest term. Ano man ang lowest term? 18 divided by 4. Ang lowest term? That is 4, we have x is equals to, sa may lowest term, we have, so common 18 over 4, 9 over 2. So, negative 9 over 2. Asa na kung ang 9 is divisible sa both sides of 2, so therefore, negative 9 over 2. So, mo ni ang duha ka value niya. X equals to 3 and x equals to negative 9 over 2. Asa gikan ang 15, gikan na sa square root sa 225, may mo siyang 15. No? Gikan sa square root 225, may mo siyang 15. No? Na may duha ka value which is positive, negative, so mga ni positive and negative.
So, hope nga nakuha ninyo. Anyway, maghatag pa tayo isa ka problem para masabtan dito. Problem number 2. Okay, sample number 2. Problem sample number 2. We have 2x squared equals 1 minus 2x. Now, look at this one. We're going to look at this one. We're going to notice na ang atong equation, wala siya naka-standard form. So, ang first step is dapat kumugamit tayo quadratic formula naka-standard form gud ang ato ang equation as the first step. So, mahimo ni siyang 2x squared, i-transfer si 1 o si negative 2x, so arrange mag-una si negative 2, mahimo siyang positive 2x, and then we have negative 1 equals 0. So, then, naka-standard form naman, pwede na ito siya pangitaan og a, which is 2, 3, which is positive 2, and C, which is negative 1. Now, this time, ang akong gamiton ng formula is kato akong gipa mubo, akong gipa shortcut na ako. Actually, di sa shortcut, ako lang gipa mubo ang formula, which is x is equals to negative b plus minus square root of c over 4 over 2a, where b is equals to b squared minus 4ac. Kung kani nga technique, akong style ani, tugon ko na sa inyo atong solbon una ang letter D. So here, kung tanaw na to, kung atong isolve si D, may mo siyang D is equals to b squared minus 4ac. This will become D is equals to 2 squared minus 4 times 2 times negative 1, which is D is equals to 4. What is negative 4 times 2? That is negative 8 times negative 1, that is plus 8, which is D is equals to 12. So, nanatay D. Since nakuha na to si D, pwede na karon mo gamit ani nga formula. No? Ani nga formula. So, using this formula, kailangan naman tayo value ni A, B, C, and D. No? Kailangan naman tayo value ni A, B, C, and D. And D, which is negative, positive 12. We can have X is equals to, let's see X. Ito tayo atong camera mo. Okay. Which is equals to, what is B? 2. So, may mo siyang negative 2 plus minus square root of 12 over 2 times, which is A is 2. So, look at, asa ka nang haning 12? Sa value sa D. Asa ka ng D? Atong resolve using B squared minus 4AC. Mas gamay na lang ang number ang atong makita dali nakita na side. So, X is equals to negative 2 plus minus square root of 12 over 4. So, kamay na lang. So, here, muagi man ta ng lesson atong simplifying of radicals, dili man perfect square si 12, pero pwede ta mangita og factor ni 12 nga nay perfect square. So, klaro kayo, ang factor ni 12 nga nay perfect square is 4 times 3. So, pwede ito na siya, x is equals to negative 2 plus minus square root of 4 times 3 over 4. What is square root of 4? Ano nakita ko na factor diri? Tungod kay gusto nato siya i-simplify no? Na magamay-gamay ang number na sulod. So, what is square root of 4 is 2. So, ang tendency ani may mo na siyang x is equals to negative 2 plus minus what is square root of 4 is 2. 2 square root of 3 over 4. So, ang final answer ani is x is equals to buha kabok no? Negative 2 plus 2 to the square root of 3 over 4, and x is equals to negative 2 minus 2 square root of 3 over 4. So, kung ato yung lowest term, mahimo na siyang kung sa may common ni 2 ni 4.
Diba? 2. So, kung 2 divided by 2 is 1. Kumain mo siya negative 1. What is 2 divided by 2? Plus, kung 1 na lang siya, di pwede nyo isulat 1 to the square root of 3 over what is the lowest term for 4? 2. Then sa pikas na side, we have lowest term niya is 1 half man. So, may mo siya negative 1 minus 1 square root of 3 over 2. So, this will be your final answer. Okay? So, we have negative and then we have negative 1 plus 1 square root of 3 and then we have negative minus 1 square root of 3 over 2. That will be our final answer. Using this formula ang gipagamay. So, depende na sa inyo kung saan familiar sa inyo ang formula ba nga dako, taas or katong formula nga ang gipagamay, depende sa inyo kung sa inyo convenient nga way pag-answer ano. Let's have another example. Example number 3. If you're going to look at this equation nga gihatag sa tuan, actually naka-standard form siya. So, di natin mag-lisod into pag-transfer sa standard form kaya nag-standard form ng daan. Ang natubo na lang buhaton is we are going to find out the values of A, B, and C. Kung sa ba ang value ni A? Of course, wala mo tayo nakita diya. Answer 1. Value ni B, of course, ang tupad ng letter ni, number ni X, ang value ni B, which is 8. And C is a constant, which is 7. So, kung gamitin po ninyo itong long formula, pwede nagyapon. Kung itong short, pwede nagyapon. So, usually, akong gina-recommend itong shorter one lang, which is X equals negative B plus minus square root of D over 2A. Where D, remember, no? D is equals to B squared minus 4AC. Okay, so, ako na gusto ako nga gamitin ninyo para mas gamay ra ang number nga inyong i-deal, no? As long as i-solve niyo primero si B. So, ang next step is, kinakuha naman nimo si A, B, and C, solve for D. Ang saan ang D? D squared minus 4AC, which is D is equals to, sa itong B, 8. So, 8 squared minus 4 times itong A, 1, times itong C, which is 7. So, D is equals to 8 times 8 is 64. And then 4 times 1 times 7. 4 times 1 is 4. Times 7 is 28. Ba ko? 7. Yes, 28 minus 28. So, D is equals to, what is 64 minus 28? That is, wala ba nag-calculate, no? Para madali. So, we have 64 minus 28, we have 36. 36. Okay, nakuha naman ito si D. Pwede ito mo gamit ano yung formula. So, we have X is equals to negative 8. Ang value ni B plus minus square root of 36, which is ang value ni D, gikan dere, over 2 times ang value ni A is 1. So, therefore, X is equals to negative 8 plus minus, so mas square root 36, 6 over, what is 2 times 1? 2. So, natay duha ka value karon. Ang duha na ka value is X equals negative 8 plus 6 over 2 and X equals negative 8 minus 6 over 2. So, X equals, this is negative 2. Diba 8? Negative 8 plus 6 is negative 2 over 2. So, X equals negative 1. This sa pikas is X equals, pares mga sa sign, so rin yung isang negative 14 over 2. So, X equals negative 7. Natay duha ka value. X equals negative 1 and X equals negative 7. So, it's up to you class kung sa inyo ang gusto nga gamitin, katong long method ba or kaning shorter method. So, I found this one a shorter method kay nga naman gisolve na to primero to na under the radical sign, no? Under the radical sign, solve na to sa primero. Kung diri, para pag abot diri di na kay libog ang mga numbers nga ideal, gamay na lang. Di lang tong long method nga sulat pa gid mo tanang number. So, depende na sa inyo ha. Anyway, God bless and thank you sa pagtan-aw.
hope you are going to continue to share it sa inyong mga classmates na wala pa nakakita, naka-subscribe, naka-like, naka-comment po. Maraming salamat!